Ilang sandaling halos di ko alam, naglalakbay ang diwa sa ligayang nakamtan. Gamot na bawal ay ayaw ko nang tigilan, hinahanap-hanap ko ang inaasahan. May dinabot dahil sa bawal na gamot, labis nang pinagsisihan ang aking kamalian. Kay sarap sa buhay pag siya ay nalalanghap, pagkatingin sa may pera, bato ay kumikislap na turingan ng libangan, pagpagulo, pagbabasak pera sa pitaka, oras-oras subo-subo sagad. Dito na ako lumigaya simula ng 12 anyos, wala akong paki kahit gadget ko pa ay maubos para lang makalanghap ulit. Maiwag ang usok pag nadalim na parak, huwag ka nagagamot at minsan inaabot talanganing mga oras, dumidiskarte ng pera, labi ulit makahima, sihudas lumalabas sa utak ko kumakatas, kahit pa yan isang batas na nanatiling madulas. Ngunit isang trahedya ang hindi ako nakatakas, bigla akong binulog at tinutukan ng armas. Tingnan pumasok sa kanya, di pwede ka kumalas, sundo pa to ni Satanas na di na pwedeng lumabas. Magbawal na gamot, isang binatang nasangkot sa isang problemang anumay, tila walang ibang sagot kundi ang maghintay na lang sa pideya na magdadampot. At ang kanyang puso't isip ay napuno na ng buot, wala na siyang ibang alam kundi magbatak ng maghapon sa pagkalubog sa utang, tila di na makaahon sa kanyang pagkadapat, tila hindi na makabangon, kaya takbo ng buhay niya tila sabay na lang sa alon. Dito na siya kumikita kahit na alam niyang bawal ang kanyang drogang binibenta na kung saan isusugal ang kanyang kinabukasan, kaya kahit patalim ay kanyang kinakapitan hanggang sa makarating siya sa kanya paroroonan, sa lugar na kung saan na labis niya kinatatakutan, kung saan malilinawan na ang kanyang kaisipan na labis na guguluhan, kung ba't kailangan pang itago ang katotohanan. O Diyos ko, ano to? Bakit nagkaganito? Bakit ako narito? Ano ba ang nagawa ko na mali sa mata nyo? Bakit puro lalambagan mga nakikita ko? May pag-asa pa kaya na muli akong makalaya sa kuko ng agila na tila napakadayak, mapipwede nga lang sana ang mali ay maitama. Gagawin ko ang lahat, baguhin lang itong sistema. Akala ko sa ating mundo walang katapusan, sa dulo pala nito may nakatagong kapahamagan. Kadalasan natutunan sa taong magugula para makatikim ng aming mga pinaghirapan. Labis na nagsisisi, hawak-hawak na ang rehas dahil sa pagkapit sa talim nito ang di naranas. Permanente habang buhay ang emosyong malungkot, huwag yun na subukan na pinagbabawal na gamot.